Oh, ito na ka. Oh, pag-iwan ang tanong ng mga tao. Sing sa ground floor, door number 3. Makapasa din ang tangin. Mapumasa din ang tangin na madidiyon. May kung sumutap na sa puro kutwag na so makakauna na kami. Sa kapumasa din ang tangin na madidiyon. Sino-sino sa kaya sa'yo? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Wa من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Kena ke Ustaz? Okey. Saya di terus hijau. Baik, semua Muslim atau sa yang dibicarakan di Ustaz saat patus mereka pengurutan baju ini kan penghadiran pangurangan